bago ako pumunta dito. Sige, sa Masexy ko pala dati. Crystal Kayak. Oh, nakapupis ang... Ang Bula. Nakapupis. One piece. One Piece. Yung mga activity dito. Ganun-ganun Ayan. ka. Maraming mga naglulukuhan. Higa-higa ka, picture-picture. Ayan. Tapos na tayo. Ah. Yeah, yes. Sino ba teacher? Yung kasama mo sa kayak. Kasi siya yung nag-row, row, row, row. Kala ko taga doon din. Taga doon din. Taga Bora din. Ay. Boboro. Oh, tapos punta kayo sa grotto. Gruto ng Mary Mary Jane. Mary na grotto. Talaga? Yeah. May ganun? Sa Bora. Nasaan na yung ano? Oh, kain. Sana yung ano yun, basura. Ganun sila, oh. Sana ito sa gym siguro araw-araw. No, tingnan mo yung mga babae. Yan, yan, ganun, Jen. Exercise. Puta, hindi na ako makatayo. Maraming exercise doon, no? Yan nga. Exercise. Saan? Saan? Sige nga. Exercise. Saan? Exercise. Init. Uy, kain tayo ng saging. Jennifer. Saging. Sige, shoot lahat. Tayo na makakain. Talagsalay ni. Kain tayo. Kain ulit. Banana. Halos maubos na nga namin. Boiled banana. With a matching bagoong na oyster. Uy, meron pa pala natin ng dilis. Masarap yung gilis ni Ana. Saan mo yan binili? Let's eat. Wesong. Di ba, pag uwi ko, pagdala ka niya. Ha? Uuwi ako, magdala ko niya. Magdala ka? Dalhan ko kayo. Tsaka yung ano mo yung ugan, yung tabaga. Anong tabaga? Yung dahil, ano pa yung pang ano siya? Yung malaking dilis lang. Yung may mga scale. Tamban. Ano yung tawag sa inyo? Tamban. Yung sardines? Hmm? Ay, oh. Parang ganun. Tamban. Tamban? Oh. Mura lang doon.
Tulad kay Miss Ella. We are in Kite Beach. Kite Beach. Good toast. Ayun o. No Burj Al Arab. Sa bandang doon. Yeah. Tanaw niyo po yung Burj Al Arab. Naughty toast. Where? Oo. Hello, Diba mag-ano siya? Ano I want to yan? banana. Good Wait. toast. Naughty toast. Fossil? You want banana? What's There. the banana there? There, Come on, show banana. me the banana. What's that? Nag-live ako eh. You want banana? Eat. We want your banana too. You want banana? We have ripe banana and we have boiled banana. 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 Hi. I'm eating banana and you see this small dried fish. Very nice. Kain ko yung bato. Yung mama ni Tanya, nag-slim na no? Nakita yung nanay ni Tanya. Nakaraan. At siya na? Kahase. Slim naman yun. Ho. Slim na gid. Yung pumayat pa gid siya. I'm a Filipina. I don't know how, what is that. What is kaha? Box? Kaha si Huyar? What do you mean? English please. Mga bishi, mainit na. Lipat naman tayo. Diyan. Sa gitna. Kaya nga kanina sabi namin doon. Oh. Bahala kayo. Wala. Kayo man ang nagdesisyon. Hilahin na lang natin yun. Wala naman na matapos. Hoy, tama na. Bagyan ako ng truck. Saka. Ang bula na ako natapon niya, bala. Thank you guys. Hindi kayo naligo, kaya parosa na. Sa pinti na ligo. It's so nice in the beach. Yeah. Yan yung anak ko dito. The weather's very good. Mo, dahil sa kanila yung sa malamang. Uy, banana. Ate! Chuhat! Chuhat! Tawa yung ibang lahi. Woo! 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 Ginawang diskuhan eh. Ay!
Baka gusto niya may mag-part-time sa anak niyo, hirap na siya. Kahit talang oras lang. Hindi, day, pag-taxi natin, day. Damputin niyo na! Sigurado papayag yan. Ako na magbantay. Mm. One time. 1 hour. Para makaligo siya. Yeah. Sabi mo, pambugas-bugas la. Yung dalawa sa gilid. Huh? Kita ko. Mm-mm. Jesus. Sa left side mo. Tapos uray mga hilamos. Doon nga, nadaanan namin ni na Virgie. Andun sa gilid, nagkakalikan sabi ko, uy, umuwi na lang kayo. Hindi na magkiyod dito kung magkikiyod. Doon talaga sa mga, wala silang pakialam dalawa. Sabi naman ang kasama ni Virgie. Siguro may mga difference ng dalawang yun. Bastos. Maganda, ganito lang ba yung subo-subo lang, paano-ano lang. Kan sa Korea tagas siya nagalikan di mo tulip. Dahil pati, pahingan ako ng ano, mais. Oo. Mais abada. Parang si ano, si Chloe saka si Fritz sa Falcon. Let's eat corn. Hindi Hawakan ng si Chloe ang nagagawin na Sweet corn. si Fritz dito sa liig. Dito sa, oo. May tawa ng tawa si Nermin. Sino ba yung Arabic sabihin? Love story, love story. Nermin. Herman ba yun? There's a love story daw. There's a love story. Tawa ko ng tawa, love story ko dyan. Tapos, hindi kami ayos ng dalawa kasi tinitingnan naman sila. Sabi ni Nermin. Maraot mo't babae. Sino si Chloe? Hindi, agtundo ha. Lamre ka. Punta pa dito. Pagpainggit. Hindi kami naiinggit. Magpapa-slim muna ako para may sakyan tayo. Lulukuhin ko yung bata. Ang ganda kaya ng sakyan niya. Sunduin niya daw ako dyan sa farm. Ay, hindi na ano, na-assign lang ako dyan. Saglit lang ako dyan. Sa Abu Dhabi ako. Tapos magpasundo ka. Ay, pumunta na ako dito sa kaibigan ko. Baka Hi. kasi araw-araw na siya. I'm from Philippines. Naku, tumayo na sila at nagabuli. Ano ba yung pangalan niya? Anghit? Angkit. Emilia. My name is Emilia. One. Ay, dala pala silang pusa. Ha? Pusa. Jen. Sa likod mo. Tingnan mo yung pusa, naka-cake. Ayan. Ayan, sa harap mo. Ayan sa gilid. Dito sila kabayan. Ayun no, sa maliit na ano. Wala, oo. Milak. Tested ah. Let's eat corn. Lifeguard. Lifeguard is passing by. Thank you for watching. My name is Emilia. Saan ka nagla-live sa YouTube? Ah. My name is Emilia. What are you doing? We're in the beach. Before we swim, we eat first. Then after swimming, we eat again. We love eating, you know. Which seaside are you?
Kite Beach. Yun. We are in Kite Beach, Jumeirah. Ano to? Tagiron yung bobote tayo. Ng lalaki na magbihis. Oh. Ayaw pa. Ito rin lang lalaki, nag-ubon yan. What? Ano sila na? What mopin is tight? Good morning, good morning. We will rock you. Breastfeed siya pala. Ha? Nag-breastfeed. Yung foreigner. Ah, okay lang. Yung baby niya na. Mm. Ay, si Zoe, ang laki niya na, no? Mm. Tapos maraming babies din. My pin is tight. Why? Tingnan mo yung isa. Where you from? Yan. Yung naka, ayan na, yung lumalakad. Ang ganda ng bikini niya, nakatibak. After seeing yung, no? Oh, grabe siya. Hello, I love you daw. I love you too. Hello. Hello, hello. Oo, tsaka yung ano mo. Yan, apo mo ba? Wow, I love you baby daw. I love you, babe. We're in Kite Beach. No more mice. Corn, corn. Still, We will give me huh? Give me corn. Yeah. We only have corn and banana. What is secret of your beauty? Oh, I don't have secret. I was born like this. I woke up like this. This is gift from God. I like corn. You like corn? Yalla corn. I want to touch. Yalla touch. Exercise ako. Zumba. Zumba. Ano ba yung Zumba? Tumatawag. Yan. Tumawag ka ngayon. Ano to? Dance.
Wala. Tumuwad talaga sa'yo, Day. Ha? Hmm. Hello! Hello, hello! Ay! Marami nang naliligo. Oh, over there, too much people. Ano yan, bagong panganak? Gago. Exercise ni Jen. Napusok na ako. Sakit na. Mag-exercise ka na. Ay! Ano na lang magbihis ang haba ng pila? Kaya na, kaya yung magano eh. Ang haba ng pila. Ay, mata ko. Hello, maupay nga gawaray. Maupay nga adlaw sa'yo, waray kangayam. Waray liwat ako. Ambotin nito yan. My new friend. Din ka, waray. Din ka, waray. Taga biliran ako. Sa norte ka. Okay. Hindi ko alam kung sa norte ako. Saan sa norte? Sakit ng chinilas. Sobrang sakit. Yan ang galit. Juicy Sumba 23. Andito ka sa Dubai? Kita tayo, Day. Hi, from Iran. Ay, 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 ay. Ah, Samar. Dito ako pinasday. Ah, okay. May ada di usa taga Samar. Din ka, te, Samar, te? Kriminal ini Samar. Din ka dapit? Ha? Mga barangan ini Samar, oh. Oo, G1. Giwan Eastern Samar. Ah, kita kilala mo ini? Hinito. Wara hiya, nag-live kasi ako. Taga kuan hiya. Lalaki, babae. Babae. Taga Northern Samar hiya, te. Norte. Oo. Sa kuan. Ito hiya, taga ansa te? Taga din ka? Eastern. Eastern Samar hiya, oh. Kawatan nito Samar. Oo. Lumayas lang kami eh. Nag-migrate sa Dubai. Joke lang. Ayun na yung mga mga kasama ko. Don't be tired. Yeah? Ay. Kabayan Juicy, thank you for watching. Thank you Almadpaya, Prince Tukral. Hala, enjoy ka mo dida dyan sa Dubai. 2015 ako nandyan. Sana makabalik ulit. Yeah, balik ka. Balik ka po. Anong work mo dito dati?
subscribe. Oh, thank you so much. Thank you, Dai Josie. Thank you sa support. Somehow, someone with panties. A lot of here you wearing panties. We are in the beach. Hello to all the ladies of the group. Yes, thank you. Thank you so much. Oy, wala natin may nag-games. Nagdadas to na kami. Amo na. Diri, uy. Prakash, thank you. Prakash, thank you. Who is that? Sheikh Abdul, you are beautiful. Thank you so much. Thank you. Patulog lang pala. Patulog lang pala siya. Akala ko ulitin siya. Oo, okay. As blue and red panties. Sorry? Where is it? We don't have here. Kaya nakala ko nga eh, kaya binibisan siya ng balalaki yung pala eh. Pangit. Pala. Pinipicturean ko yung dalawa. Sa Kite Beach ba kayo, Day? Oo, sa Kite Beach. Ayun, likod namin yung Burj Al Arab doon, banda. Medyo hindi klaro, pero doon banda yung Burj Al Arab. Yes, we are in Kite Beach. Balik ka sa Dubai. Kita kids. Which color you're wearing? Excuse me. Parang katulik. Ano siya? Indian. Indian. Pinaghandaan niya yun, pantulog. Baka yung pantulog niya kagabi. Diyos ko, para silang Nakarating ako dyan. Oh, wow. Balik ka na po. Daming mga naliligo. Oh. Tayo na, Jen! Tayo na! Maganda na kasi ang weather sa Dubai. It's Tayo ka na! nice. It's cold. It's Ano yung kain mo? Tayo ka na pag-exercise! Galaw-galaw, Jen! Galaw-galaw! Bawi ako bukas. Pagdating ng bahay mamaya, matulog. Matulog ako. Ligo at matulog. Ay, sabi nga. I am wearing black. Thank you guys. Well done, well done. Hindi kakain pa? Ha? Hindi kakain pa. Wala na. Busin ko lang yung mais. Jab, ito po, sagi. Isagin pa oh. Kain, kain. Yan, sa'yo tutubig. Thank you. Nag-exercise na. Gahanda lang siya. Alam mo naman yan si Inang.
Ang ganda ng pwesto natin eh. Hindi mainit. Kaya alam niyo na ngayon na kapag pumunta dito lagi. Pwestuhan. Gusto ko. I'm busy eating. Sayang yung saging oh. Sarap. Ano bang nakasulat? Paul Smith. Ha? Sol Soul Smith. Soul Smith. Ilan yung layer natin? Makigaya-gaya na lang kayo dyan. 2, 3. Open pati baby oh. Yan ang maganda, no? Kahit may anak ka na, hindi hadlang yung mag-enjoy, magano. Mga Pilipino pa ba yan? Hindi yan iligo. Ang dami pamain. Huwag iligo kasi ganito ganoon. 3 months pa lang, binawas-iwas na yung Thank you guys. Thank you so much. Love you all. Love you. Thank you for watching. I'm done for my corn. I really like corn. Thank you so much. Na ano daw lahat ng babae dito ng usa? Nagkirig-kirig naman. Maganda ba yung cover? Thank you, kabayan. Ano masasabi nyo? Na hindi ka nabasa? Okay lang. Okay lang? Kahit hindi mabasa. Alright. Thank you, guys. Importante, banting-banting. Yep.